Espiritual na pagpapatibay ang tinanggap ng mga miyembro sa mga samahang SCAN International at CMDPS sa Distritong Benguet mula sa isang tanging pagtitipon na idinaos sa lokalang Gibraltar. Narito ang report ni kapatid na Clarice Hidalgo. 4 na taon na ang nakalilipas mula nang maitala ang unang kumpirmadong kaso ng COVID-19 sa Pilipinas. Ito ang naging hudyat upang magdeklara ng isang public health emergency at magpatupad ng health and safety protocols sa bansa. Sa kasagsagan ng pandemya noong 2020, nagsimula ang natatanging karanasan ni kapatid na Vince Paul Andaya na naging inspirasyon niya upang tumanggap ng tungkulin. It was my intention to join the SCAN International talaga. Since yung volunteer na po ako dati sa different organizations having this training regarding first aid and basic life support, nakikita ko po ito as training ground. Hindi lang po training ground, kundi maging stepping stone na po pwede ko pong gawin sa pagpapalugo po ng aking mga experiences. So what I did is to just join yung mga medical missions o di kaya yung mga first aid stations po na sinasagawa po ng mga kapatid natin sa samahang SCAN. Kung saan nagkakaroon po tayo ng mga medical standbys sa mga aktibidad po na isinasagawa po ng distrito po natin. Nagkaroon po ako ng opportunity na makasali sa mga ganong aktibidad po ng SCAN gawa ng may mga trainings din po ako regarding sa emergency responses sa ambulance operations from different organizations po na may kinalaman sa pagre-responde at may kinalaman din sa pagtulong sa mga kapwa po natin tao na nangangailangan lalong-lalo na sa mga oras ng mga sakuna. Kaya sa mga taon po ng 2020 kung saan nag-18 po ako, I get that opportunity to join the SCAN International. Tinawag po ako sa isang training sa mismong oras po ng pandemic. So, ngayon po ay approximately more than 3 years na po ako sa SCAN mismo po. Ang gampanin ko po ngayon sa SCAN ay isa po akong Certified Emergency First Responder Trainer ng Christian Family Organizations. Ang kanyang interes sa larangang ito ay lumalim pa sa paglipas ng mga taon. Hindi naging madali ang kanyang pagsisimula, lalo na sa panahon ng pandemya. Ngunit sa kabila nito ay naibahagi niya ang kanyang kaalaman sa maraming tao upang matulungan sila sa panahon ng pangangailangan. Lahat po ng mga ginawa po naming mga pagtupad sa panahon po ng pandemic, sapagkat doon po yung pinakamahirap. Sa pagdiriwang ng ika-35 anibersaryo ng Society of Communicators and Networkers o SCAN International at ika-5 taon ng Christian Medical, Dental and Paramedical Society o CMDPS. Isinagawa ang isang tanging pagtitipon sa lokal ng Gibraltar na pinangunahan ni kapatid na Jessie Capuno, tagapangasiwa ng distrito. Ang tanging pagtitipon na ito po na dinaluhan ng mga nasa samahang SCAN, maging ang mga nasa CMDPS, ay napakalaking bagay po. Sapagkat sa pamamagitan po ng mga salita ng ating Panginoon Diyos na itinuro sa kanila, ay nagdudulot po ng inspirasyon, ng kalakasan, ng katatagan, para ang mga kapatid natin na nasa mga samahang ito ay lalong tumibay, lalo silang maging masigla sa pagtupad po ng kanilang tungkulin. Salamat po sa amin pong pinakamamahal na kapatid, sa amin pong tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo Manalo, sapagkat may mga ganitong pagtitipon na inilulunsad po ang ating namamahala para ang mga kapatid po ay lalong tumatag at tumibay po sa paglilingkod sa Panginoon Diyos. Marami pong mga bagay ang aking natutuhan, katulad na lang po ng sa pagkakataon na tumutupad po tayo bilang mga SCAN, ay yung kalakip nito ang oras o di kaya yung pagsasakripisyo natin sa mga bagay na mayroon tayo, lalong-lalo na sa oras at panahon na ginugugol po natin. Gawa nga po ng hindi natin makontrol minsan yung mga oras na hawak natin. Kung tinutuparan po natin ng masigasig at karapat-dapat yung atin pong tungkulin at naaayon po sa tuntunin na ipinatutupad ng pamamahala, ay nakapagbibigay po tayo ng kaluguran sa atin pong Panginoong Diyos na siya rin pong inaani po natin sa buhay na meron po tayo ngayon. Sa pangunguna po ng aming pong tagapangasiwa ng distrito,
kapatid na Jessie Capuno, ay malugod po kaming bumabati sa lahat po ng mga kapatid na nasa samahang iskan sa pagsapit po ng kanilang ika-35 anibersaryo, maging ang mga kapatid na nasa samahang CMDPS sa ika-5 anibersaryo po nila. Happy anniversary po. Isa sa mga layunin ng pamamahala ng Iglesia ni Cristo ang maingatan ang mga kapatid at ang ating kapwa laban sa mga sakuna at karamdaman. Kaya't patuloy ang paglulunsad ng mga aktibidad na nakatutulong sa paglinang ng kaalaman at kasanayan ng mga miyembro ng SCAN International at CMDPS. Ang mga kapatid sa distrito ng Benguet ay kaisa sa hangaring ito ng pamamahala at mamamalaging masigla sa pagtupad ng kanilang mga tungkulin. Mula po rito sa Gibraltar, Baguio City, ako po si kapatid na Clarice Hidalgo para sa Iglesia ni Cristo News Network.